Ito, 400. 400. Madami naman po pagpasok ito. Nakapakita ko lang sa Ano po yung kuya, ate? Hindi na. Hot order 20 po. Hot order 20 po. Hot order 20. Hot order. Ano yun? Saka 600. 250. Natin, pag kita ka cellphone, ingatan po lang ilagay natin sa harap natin. Para hindi madukutan, kawawa yung mga pambili, yung mga gamit. Mga health po.
Bukas sa likod tumbler. Kundi nakasama. Mo sa lingko rocks na. Dahil kayo maglawi atong pro. Ay, sa mga dalago, lagi sa daga, paligid magtatalim. Ay, sa mga dalago, lagi sa daga, Ay, kaya nakapasok! Wala? Hindi. Wala yan. Ate, magkano sila?
mga plastic natin. Mag-iwalis-walis na lang po, oh. Kaya, pag-iwalis na lang po. Pag-iwalis na lang po. Kaya pag-iipon natin. Pag-iipon natin yung basura. Kaya yung ano natin, oh, basura. Ito po, oh, pag-iwalis na lang po. Mga kulor. Kaya parang ba't yung Okay. Pinagaro. Ito lang sa kanya daw. Daw. Ito lang sa kanya. Balik mo sa kanya.